all, my name is Pia Besmonte at ito ang kusina ni Nenoy. So for today's video ay ituturo ko nga sa inyo kung paano makapag-start at magkaroon ng isang certified or approved channel na pasok sa YouTube Partnership Program. Pasensya na po kayo sa tilaok ng manok. Hindi ko po talaga maiiwasan yan. It's already 6 o'clock in the morning and I just got home from work. At this is the only time na nagkaroon ako ng chance na makapag-film ulit. At because aside from naging busy during the holidays, nagkaroon din po ako ng medical condition which didn't allow me na makapag-film that time. So, please also allow me to thank everyone na sa lahat-lahat na sumuporta sa channel na to, sa lahat-lahat na mga nag-subscribe at nanood ng mga videos ko, sa lahat sa inyo ng mga nag-comment, nagbigay ng inyong constructive criticism, sa lahat sa inyo ng mga nagbigay ng recommendation and even request kung ano ba ang gusto nyo makita sa channel na to. I also want to thank every business owners na nagtiwala sa akin na i-review ko yung product nila or i-promote in some ways. Even though that hindi naman ako pa ganon kalaking pangalan ng YouTube, maraming salamat po. And of course, given na ang aking family, ang aking mga friends, ang mga nag-support at nagbigay ng kanilang mga ang mga kapwa ko YouTuber pala, shout out sa inyo. Ilalagay ko po somewhere ang inyong mga links sa aking mga subscriber. Please do check them out at I'm sure magugustuhan nyo rin ang kanilang mga contents. Please find time also to subscribe to their channels dahil I'm pretty much sure na just like me, sila rin po ay pinaghihirapan ang mga binibigay nila na videos para lang sa kanilang channel at para din sa inyo na kanilang mga future audience. Okay? Ayun na nga, so bali December 2019, so just before matapos ang taon ng 2019 ay na-receive ko ang good news dahil ang ating channel ay na-approve na para sa YouTube Partner Program. So, which means ito po ay mamomonetize na. And the reason why you are watching today is because you want to know how you can start your YouTube channel in the year 2020. At gusto mo rin na malaman ang mga ibang information, kung ano ba ang mga pwede mong i-expect while you are starting your YouTube channel para maging successful din eventually. At you will be also part of the YouTube Partner Program. So as I provide you with the information and with some tips on how you can be part of the YouTube Partner Program, dapat malaman mo muna, unang-una, kung ano ba ang requirement ni YouTube para ma-approve ito. Okay, there are two requirements. One is you have to meet a minimum of 1,000 subscribers sa channel mo. And pangalawa, minimum of 4,000 watch hours. Okay? So today, as I film this video, yan po ang minimum requirement ni YouTube para may aso din. Aso ng kapitbahay. Okay, so yan po ang minimum requirement ni YouTube para ma-approve ito sa yun ang minimum requirement ni YouTube para ang channel mo ay ma-consider para ma-review. And then, kapag ni-review nila, then that's the time that they will let you know that if your channel is approved for the YouTube Partner Program or not. So, after knowing the requirement para ma-approve ang yung YouTube channel, what do you need to do? Siyempre, you have to start uploading videos, okay? And my advice para maging madali para sa'yo ang pag-create ng mga videos mo is alamin mo kung ano yung tinatawag nila na niche, okay? For me, simple lang. I advise those people na kakilala ko na gusto mag-start ng YouTube channel nila, I tell them na kung ano yung bagay na you're very passionate about, yun ang maging niche mo dahil that will be easier
for you to sustain your channel at makapag-create ka ng mga videos na may quality contents. Okay, so for example, like those makeup vloggers, so they're very knowledgeable when it comes to makeup brands. Ano yung mga uso ngayon na mga makeup products and those skincare products na nire-review nila. So they're very knowledgeable on how to put makeup on their faces. Kaya naman, if I am someone who wants to know how to put eyeshadow, sila yung papanoorin ko, right? So you have to have that kind of niche. If you're a techie person and you know a lot about technology, devices, that's something that you can also do. You can share your review, you can share on, how-tos, you can share your recommendation para sa audience, sa future audience mo. Okay? And in that way, it will be easier for you to think of the next video na ilalagay mo para sa kanila. In my case, my niche was or is about food. And then eventually, na-grow ito into food and travel vlog. Okay? Kasi we travel, yung mga pinupuntahan natin iba't ibang lugar, nag-o-offer ito ng mga food or mga kanya-kanyang delicacies or kanya-kanyang specialty. So why not do a food and travel vlog para naman hindi pa rin nalalayo sa food ang aking contents. I also do food reviews dun sa mga product na nabibili ko, na na-try ko, and I want my audience to know what are the advantages or disadvantages of choosing this kind of products. Whether it be, well, mostly naman sa nire-review ko na food, sinasabi ko naman kung ito ay sponsored or not. If I'm not mistaken, out of my 69 videos, yung food product na ni-review ko na sponsor doon ay 2. Okay? And the rest, kung ano yung mga nakikita nila na ginagamit ko sa channel ko, sinasabi ko talaga, I give a disclaimer that this is not a sponsored video. At kung ano yung ginagamit ko sa channel ko ay aking preferred brand, at you are in any way free to choose whatever brand you want to choose if you're going to follow the instruction on my video. So, ayun. Third is you have to be confident sa pagsasalita sa harap ng camera, kasi nga ito ay vlog or vlogging. Medyo may pagka-awkward kung ikaw ay nagva-vlog, whether nagsasalita ka mag-isa or ikaw ay nagsasalita in public, and then at the same time hindi ka naman kilala ng mga tao kung bakit ka nagsasalita sa harap ng camera, na meron kang daladalang tripod, meron pang mga mic and whatnot. So, nakaka-awkward yung feeling, but you have to, overcome that part of it. Ganun talaga kasi, and kung siguro artista lang tayo, mas madali na magsalita sa atin sa harap ng camera kasi sanay na ng mga yan. At alam ng mga tao na syempre artista ka, so kailangan nasa harap ka ng camera. So yon, you have to be confident sa pagsasalita. I'm not saying that pag nag-start ka mag-YouTube video, kailangan confident ka agad, hindi. Eventually, magbibuild ang confidence mo kapag ka nasanay ka na. Pero sinasabi ko sa iyo, just like how other small YouTuber experience it, yung mga unang videos, napaka-awkward talaga, hindi mo alam kung saan ka titingin, hindi mo alam kung saan ka pupwesto, hindi mo alam kumbaga, very conscious ka sa itsura mo, kaya yun, hindi talaga best video yung mga unang mga video. So, but eventually, you have to make sure na it improves it improves as you go along. Next tip that I would like to provide is do not aim for perfection sa unang video mo. Kasi hindi ka makakapag-start ng
video mo, kung ini-aim mo ay perfection agad, meron at meron kang makikita na kulang, meron at meron kang makikitang mali, just let them be. I-upload mo kung ano yung nagawa mong unang video and learn from it. Just like with my first video, yung no-bake macaroni pasta, I just, I just cook. Hindi ako nakita sa camera and nakita lang doon yung kamay ko at kung paano ko niluto yung menu na yon. And then, eventually, merong mga nag-comment na sana daw interactive and sana daw nakikita ako habang niluluto ko. So, the next video na in-upload ko, yung mechado, excuse me, yun talaga na ang awkward pa, hindi ko pa alam kung saan ko ipopwesto yung camera dito sa kitchen. Hindi ko pa alam kung, hindi pa nga ako nakatingin doon mismo sa lens ng camera. That's why, kung makikita nyo, hindi ako nakatingin doon sa video na yon. So yun, hindi ko rin pa masyadong tansyado kung ano yung mga sasabihin ko. Kaya minsan, parang naglalag yung pagsasalita ko. Hindi ko pa masyadong alam yung mga sinasabi ko. And then, eventually, may nagsabi naman sa akin na sana hindi masyadong mahaba yung video. So, ayun. So, nag-trim down ako ng minutes ko sa pag-upload ng video. Kasi ang sabi naman nila, sa isang cooking tutorial, mas na-appreciate ng mga tao yung informative at the same time, mas maikli lang na video. So, unlike dun sa mga travel vlogs na yon, meron kang karapatan na magmatagal na video kasi gusto mo ipakita yung mga nangyayari along the travel. Pero sa isang cooking tutorial, basta lang makita nila yung step by step. It doesn't have to be kung gaano mo katagal hinalo, makikita nila, no. Don't expect for perfection on your first video. It will grow eventually. You will grow eventually. You will build the confidence eventually. At i-take mo lang, siguro that's my next advice. I-take mo lang lahat ng feedback sa'yo, lahat ng constructive criticism, or kahit sa tingin mo hindi siya constructive criticism, basta i-take mo siya as constructive criticism dahil yun ang tutulong sa'yo para ma-improve ang channel mo. Remember, ikaw, ginawa mo yung video mo, alam mo kung ano yung hirap at effort na binuhos mo. Pero sila hindi nila alam yun. Ang nakikita lang nila yung finished product mo. Okay? So, kailangan maging open ka sa feedback and suggestion ng mga taong nakakanood ng video mo. Dahil kapag hindi mo sila pinakinggan, eventually, hindi na sila manonood ng videos mo. So, hindi mo ma-meet ang requirement ni YouTube para maging part ng partner program. Next is be consistent sa pag-upload ng video. So, kung gusto mo na madali kang ma-meet ang requirement mo, make sure na you be consistent. Kung kaya mo na every week or twice a week na makapag-upload ng video, mas maganda yon. Kasi ang sa akin nangyari, almost every week lang ako nakakapag-upload because, yun nga, meron naman din akong full-time work. And syempre may mga inaasikaso rin ako dito sa aming bahay. So, ang aking lang ay kung ano yung mailuluto ko for the week ay finifilm ko. And kasi it takes also a lot of time sa pag-i-edit, especially kapag nag-uumpisa ka pa lang. Minsan mas matagal pa yung pag-i-edit mo kaysa doon sa actual video na magiging output mo. So, kailangan maging organized ka sa time mo and be consistent. Kung ipapromise mo sa audience mo na meron kang new video every week, magkaroon ka ng new video every week, no excuses. The more na mag-excuse ka sa pag-film ng video, the more na hindi mo agad mamimit ang requirement ni YouTube para maging part ng partnership program nila. Next is i-promote mo ang channel mo. So, this time, I know a lot of people na medyo mahiyain when it comes to promoting their channels. Well, we already have what we call our social media. So, pwedeng yun ang maging platform mo rin sa pagpapromote ng mga YouTube videos mo. And make sure lang na syempre, hindi ito in a way na sobrang mangungulit ka sa kanila. Okay, just let them be. Mag-upload ka ng videos o ng link do sa mga iyong social media to promote your
YouTube channel. And then it's up to them. To tell you honestly, it's very difficult to meet the requirement of 1,000 subscribers. Siyempre, mauuna dyan ang iyong pamilya, ang iyong kamag-anak at yung mga kaibigan. Sometimes, masusurprise ka pa nga dahil kung sino pa yung mga kaibigan mo, sila pa yung mga huling magsasubscribe sa'yo. But that's okay, okay? May kanya-kanyang oras para dyan. Not a lot of people ay take ng time para mag-subscribe at manood sa channel mo. So, make sure that you appreciate those na nag-subscribe sa channel mo. Okay? Dahil sila yung nag-effort para madagdag sa mga audience mo at sa mga manonood sa'yo. Next, you have to think of what's in it for your audience, okay? Hindi enough na mag-create ka ng videos na wala namang magigain out of it ang iyong audience. Remember, kung ikaw ay nagsisimula pa lang mag-YouTube at hindi ka naman artista, aminin na natin, wala pa tayong fan base, okay? At wala pang sumusuporta gaano sa atin, bukod sa ating pamilya at mga kaibigan. So, you have to think, what's in it for my audience? Ano ba ang interesado sila? Ano ba ang interest nila? Ano ba ang reason nila kung bakit nagsasubscribe sila sa channel ko? Ano ba yung gusto nilang mapanood? Okay? Wala pa tayo sa phase na gugustuhin ng mga tao mapanood ang ating daily vlogs, kung ano ang mga pinaggagawa natin, kung ano ang mga pinupuntahan natin on a daily basis. Okay, so ang importante is what's in it for them, bakit sila manonood. At kung nahanap nila ang reason kung bakit kanila papanoorin, eventually babalikan kanila at i-recommend kanila sa ibang mga tao. Like for example, my channel, nakakakilala ko ng mga tao na, nirecommend ko yung channel mo sa tita ko kasi mahilig magluto yon. So sabi ko sa kanya, kung meron siyang gustong malaman ng menu or may gusto siyang malaman na luto, manood ang channel mo. So, things like that, nakikilala kasi kung ano ang nai-offer mo para sa audience mo. So, very important yun. Kailangan laging nasa isip mo kung ano ang may bibigay mo para sa audience mo. Next is, make sure that you are providing a quality content. Okay? So, it's not enough that makapag-upload ka ng video. So, make sure naman na ito ay video na pinaghirapan mo, ito ay video na inayos mo, inedit mo, ito ay video na hindi ka lang basta humarap sa camera at maaari informative, okay? Because you owe that to your audience. Last tip ko para sa inyo ay i-enjoy nyo lang ang journey, i-enjoy nyo lang ang bawat oras o bawat time na nag-film kayo ng video. It's not going to be easy, but it's all worth it. So, you have to make sure na i-enjoy nyo lang lahat yan. Kasi eventually, kapag dumating na yung good news sa inyo ni YouTube, kapag na-meet nyo na yung requirement at in-approve na ang video nyo, napakasarap sa pakiramdam na lahat yung pinaghirapan nyo. Okay? So, eto na lang po muna. If you want more of this kinds of video, willing naman ako gumawa or willing naman ako i-share sa inyo yung mga pwede kong i-share when it comes to making YouTube channel. So let me know your thoughts about this video by putting all your comments below. And kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng video, walang problema, gagawa ako para sa inyo. Sa lahat sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe sa channel na to, please do subscribe to this channel by clicking on that button at i-click mo na rin yung tiny bell para notified ka sa mga susunod pa na mga videos. So until our next video, thank you so much!